Nabuwang sa pantalan. Nabuwa. Naaswang. Kinamo na. Kinamo niya. Kinamo na. Nakalalaki. Nakalaki na siya. Nagpalpag. Alam ko na, Lo, pagbalik kayo naman. Ang pertahan? Ang pertahan, naglampos. Kalba ka mo. Dayon. Dahil paggambala mo sa ibang nga classmate nga talaga mga ano to sa mo classmate na mo na. Huwag na tulbaan. Yung sige, Rajus lagi na, mo sila tanan. Oo. Dahil ba mo lagi pa? Okay, ba mo ka na. Dahil ba na kami? Baka next day naman na napulit na kami sa balay. Di pag next day naman na practice. Kada hapon, ganyan mo. Next practice naman. Wala akong nagpaalam kami na nagdig-dig naman. Ikaw mo naman naliwat? Oo. Sa CR dapat? Pero gano'n, pitbo na kami kabilog. Ito na ka mo. Pitbo na kami. Dinalagan ka mo ay. Ba next day, may plano na kami magustan. Gusto. Nagpa kami sa mga kortina naman pa niya koy para mag-open na mo na. Pag-open na mo, pag nagmapalit, nagamo naman na, nag-ano naman na ito, pagka-bukas ng kinder, galaya. May kapag Baskog. galaya. Pagbukas na ako ng kinder, galaya kapag
Hindi, mali. May gisala sa'yo. Oo. Lubuang sa pantalan. Nabuwa. The aswang. Ginawa mo na. Ginawa mo na. Ay pagbukas naman, kinagaya. Namaoy sa. Ay, te. Yeah. Istorya mo. Ang naparangaw. Tinagibesa ko'y? Wala man. Oo. Naglagay ng nagsingit. Kay ano kami ng tatlo ka, di ba? Ito kami din pinakami talaga ito. Din tatlo ka ba eh. Din, lima kami nga laki. Tatlo ka ba eh. Isa lang na storya ko, kumitiwa.